Sarado pa ata. Sarado pa, Ben? Ayun, papasirok sana kami. Ayun, scan. Ay, sarado pa yata. Ano daw? Sarado lang niya daw. Ayun, sarado. Ayun, hanap tayo. Ben, ayos lang Ben. Sarap maligo sa dagat. Yan, naligo kami kanina sa dagat. Yan. Sarap. Tapos may sikat ng araw. Alas 6. Nagbabad kami sa dagat. Cafeteria. Yan. Hanap kami ng mga nagsisirok. May nakita kami kanina kaso sarado. Dito kami, kabila. Negosyo Center. Malamang din sa unahan din. Ito na yung likod ng simbahan. Ito pala yung pinakaharap, ano? Harap niya. So, sa likod kabila yung likod, ano? Oo. Ano, simbahan ng wala yung harap? Albay. Santo Domingo. Santo Domingo. Yan. Computer shop. Computer shop. Sa ina pa mo. Wala, palayo ah. Palayo. Sa bayan meron yan. Baka sa may palengke. O yun. Ano yan? So yan, kumusta po kayo mga kabatak? Po kayo ano, Ma'am Ray Bill Bravo. Yan. Papa-shout out sa kanilang pamilya dyan sa ano. Anong lugar ba yun? Kalimutan ko yun. Aroma Cafe Catering Restaurant. services. Ayan. Kasama kami ni Bayaw, saka si Milvin. Nasa likod, nangungulangot. Walay. Tayo na to. Ayun na. Tayo sa Pabalik na tayo eh. bayan. Ayun. Ito ano to? Malapit sa eskwelahan, marami nag-i-scan yan. Oo. Turbod yan. Good morning po. Rolando Torado. Torado, good morning. Morning po. Ayan. Wala kami nakita. Babalik muli kami doon. Pumayin tayo, no? Oh, sa taas. Tuktok na yan. Good morning po sa ating lahat. Saan naman tayo nasulok ng mundo. Ayan. Ganda ng araw. Ganda ng sikat.
eskwelahan. Maganda. Ma'am Lynn Martinez, good morning po. Lynn, good morning. Lynn, nandito na siya Ma'am Lynn. Good morning. Isang packet daw. Administrator, copy, Lynn. food court. Lynn, isang packet daw sabi ni Ma'am Lynn. Good morning po Ma'am Lynn. Ayan po si Kanoli. Bin, tanong ko ng mga kabataan, Bin. Kung saan may computer shop. Parada lang tayo sandali. May police ba? Kung gusto mo dun sa police, Bin. Sa police. Police na magtanong. Tingin ka dyan, baka may mga. Mga sir. Oo. Sir, saan ka mo dito may computer shop? Yo, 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 good morning! Gandang umaga. Tapos lang namin maligo sa dagat. Salamat, Tilin. Ayan, Torado. Ayan, hello, Rolando Torado. Sarap maligo doon sa dagat. Ayun na. Dapat doon tayo nakapag-live. Sayang nga. Sayang. Wala kasi kung load pa kanina. Ganda ng dagat. Maalat yung tubig. Maalat yung tubig. Mahirap magsuot-suot siguro ng ganyan ako. Tapos may kalaban ka, putang talahin ka na lang. Ngayon mo na itsura. Nagalila. Kaya Noli, kung dadaan ka daw sa Borea, sabi ni Ma'am Lynn. Hindi sigurado. Tilin. Ah, meron. May tinuro na dyan. Alright. Sige ba? Okay. Ano sa kabila daan? Okay. Ano, mag-parking ako simbahan. Kaya nagtanong si Silvina sa polis, may tinuro yung polis. Kung saan yung may computer shop. Jay, pasok ka. Rolando Torado, good morning daw po, Miss Lynn. Sabi ni Sige, sige. Rolando Parking lang tayo Torado. dyan sa ano, palengke. Ay, dyan sa... Dyan sa... Simbahan. Ayan, ito po yung simbahan. At paparking tayo sa loob. Ayan, ayan. Punta tayo sa loob ng simbahan, park muna tayo. Ayan, simbahan malaki. Ayan, Santo Domingo. Barangay Santo Domingo, Kamsor, Albay. Albay. Tayo sa malilim dyan mag-live yaw. Ayan. So yan po, at para masilayan nyo yung simbahan dito sa Albay. Punta na ako dun sa ano. Ayan. Oh, ayan po yung simbahan. Ayan. Simbahan ng ano natin. Santo Domingo Albay, mga kabatak. Ayan o. Alis po muna kami. Kaya lang yaw para makapag... Ikot ko po kayo dito. Nakalak na to yaw. Okay. Ayan. Ikot po tayo rito. Mga kabatak. Ikot po kayo dito. Ayan o. Simbahan ng Santo Domingo Albay, Kamsor. Ayan. Dito tayo sa ano, dito tayo sa may imahe ni Mama Sinit. Yo yo yo. Good morning po. Andito tayo ngayon sa ano, sa simbahan ng Albay, Santo Domingo. Ayan. Ayan. At punta muna po tayo doon at may titiri tayo ng kandila. Ayan po yung tirka ng kandila dyan. Ayan. Ayan po yung ano, yung Mama Mary.
Ayan. Ayan. Malapit po tayo sa Mama Mary. At ang katabi po pala nito ay simenteryo. Ayan. Ano po tayo sa Mama Mary. Ayan. At sa likod po ay simenteryo. Ayan. Simenteryo pala po yung likod nito. Mama Asinit, good morning po. Ayan. Simenteryo pala po yan. Ayan. At pabalik tayo doon. Titirik muna po tayo ng kandila. At nandito rin kasi tayo sa simbahan. Samantalahin natin. Ayan po, at si Bayaw nandun sa naghanap ng papaprint niya kasi yun sa tukol sa binili niyang lupa, yung deed of sale. Nagpagawa siya kay Bilas. Ayan, para mapapirmahan namin mamaya doon sa nabilhan. Ayan po. Ayan, at ano po tayo. Tayo po ay maganda ng kandila, mga security. Yan po, at dito tayo. Dito tayo ng kandila. Yan. Yan po. Tinta na kandila saglit. Yan po. Ayan, papekado sa kotse. Diyan po sa Bicol, sa taas. Sa Biyanan ng Biyaw. Sa Bicol, dyan lang. Apo, sa taas. Galing kaming Bulacan. Sa Bulacan. Marilao tayo. Santa Maria ako. Santa Maria ka. Ayos tatay, oh. Meron din akong kapatid sa Marilao. Baka gusto niyo pong i-shoutout sila. Ha? Shoutout. Naka-live po ako ngayon sa... Naka-live ka? Opo. Baka gusto niyo kamustahin. Ano pangalan niyo po, tatay? Boy Salvador. Boy Salvador po, mga kapatak. May kapatid ako dyan sa Marilao, si Bileng Landicho. Ang aking bayaw na si Encio Landicho. Shout out ko sa inyo. Nandito ngayon sa Bicol to Santo Domingo Albay. Santo Domingo Albay, itong taga Marilao. Napasyal po. Taga Marilao din po ako. Ayan. Ayan. Ngayon, shout Marilao out dyan Prinsa. sa Marilao, sa Santa Maria Bulacan, mga Ayan. kapatid ko dyan. Ayan, mga kapatid ka po niyan, tayo. Nandito ako ngayon sa garden kang Santo Domingo Albay. Candle Garden kang Santo Domingo Albay, Paris kang Santo Domingo Albay. Ayan po. Naglilinis ako dito, nagdadamo para may matrabaho lamang dahil sa wala naman akong trabaho. Di ma-exercise lamang, pawisan lamang. Shout out sa inyo lahat dyan, mga kapatid ko. Family Salvador. Family Salvador. Saka Landicho. Landicho. Ayan, shout out po. Shout out. Nasa mabuting kalagayan po si tatay. Sige. Huwag niyo pong alalahanin. Salamat. Ayan po, salamat po tay. God bless po. God bless. Okay po, at yun, may nakapag na isang kaibigan natin. Nakamusta niya yung mga pamilya niya. Ayan, Marilao. Shout out po tay. Yun po. Yan. At tunin lang po kayo at comment. Ayan. Tuloy tayo sa kotse.
Habang nag-aantay sa kanila. Ayan, tayo sa malilim. Si Mainit. Shout out po. Kuya, ang ano ni Lita, ano pe? Ay, Derek po Aram. Si bago lang din po. Pasya lang po ako dito. Pasya na po, te. Ayun po. At ayan, dito tayo sa harap ng simbahan. Ayan. Habang nag-aantay sa harap ng kotse. Ayan. Tayo natin yung dalawa, si Melvin sa si Bayaw. Ayan. At yun lang po. At ayun, nasa baliwan sa dagat. Sayang, wala akong load kanina. Nakapag-live sana tayo doon sa tabing dagat. Napakasarap maligo. Tapos kitang-kita yung dagat doon. Sir Jericho Garcia, good morning po. Project 89, good morning po sa atin lahat. Kumusta po kayo? Ayan. At nabili na ni Bayaw yung lupa. Ayan, nabayaran na. Bali, papaprint niya yung pinagawang deed of sale para mapirmahan nung may-ari. Ayan. At pag napirmahan yun, siguro uwi na kami. Babalik kami ng Nabwa. Ayan, dadaan kami doon. Sir Jericho Garcia, good morning po. Maraming salamat po. Yun. Di kasi ako makapag-upload. Sabi ni Bayaw, mag-live ka na lang yaw. Yan. Kasi ang hina po ka ng signal dito. Hirap na hirap ako mag-upload. 4 na yung i-upload ko, di pa ma-upload. Ayan. Kaya sabi ni Bayaw, mag-live ka muna. Ayan, dito ako nag-live. Hello, Sir Jericho Garcia. Good afternoon, sabi ni Ma'am Lynn. Hello, Ma'am Lynn in Rolando, Torado. Ayun po. Sir Jericho, yo from Project 89. Ayan. Rolando, Torado, Jericho, hello. Ayan. Comment lang po mga kabatak. Ayan. Wait lang po tayo. Rolando Torado, yo from Project 89. Ayan. Ayan siya ate, may pitli ng kandila. Ayan siya. Simbahan po ito ng Santo Domingo Albay. Sir Jericho. Ayan po. Ayan. Ang ganda po. Ang laki niyan. Malaki yan, Sir Jericho. Ayan. Siguro mamaya pag napirmahan na yung deed of sale, larga na kaming Nabwa. Balik kami sa Nabwa mamaya. Kaya doon si Mama sa Nabwa. Iwan namin doon. Masarap po yan, Ma'am Lynn. Banana muffin. Ganda nga, Sir Gacho, Alawi. Maganda po. Napakaganda ng simbahan na to. Ayan o. Sila yun. Tapos sa likod pala nito, simenteryo. Yan. Ate Lynn, pahingi daw po, sabi ni Project 89. Masiram daw po yan, masiram. Yan. Yan. Ano lang po kayo, commit lang po tayo. Andyan sa labas yung highway. Yan po. Yan, may mga nakatambay, mga bata, mga kabataan. Ayan, mga kabataan. Dahil sa di tayo makapag-upload, mag-live muna tayo. Napakaganda po ng simbahan, ang laki. Ang laki po. Ayan, para makita niyo po. Haha, Project 89, halika para matikman mo luto ko. Punta na po kayo Project 89 kay Ma'am Lynn. Ayan. Para matikman niyo yung sarap ng luto ni Ma'am Lynn.
Malamig dito mga kabatak kasi malalaki punong kahoy. Ayan, simbahan, malalaki punong kahoy. May baliti rin dun. Dulo dun. Ayan. Naka-duty pala dito ay si Father Eric Rodriguez Bansuela. Ayan. Thank you daw po, Ma'am Lynn, sabi ni Project 89. Ayan. At sobrang ganda ng simbahan na to, maraming nagpipicture, maraming dumadaan. Ayan. At ano ni Ma'am Jericho, hindi pa ba nag-viral ito pagligo nitong tatlo? Bana Alawi, naglaba lang, 1 million views agad. Nakita ang alkansya ni Kuya Gatcho. Nayari ni Bayaw. May bawi ako kay Bayaw. Antayin nyo, i-upload ko. Umaahon ng sigsag. Ayan. Saka si Melvin. Di ko pa na-upload. Project 89, Sir Jericho. Sir Jericho from Ling. From Jericho. Yan po. Yan, silayan niyo po ang ganda ng simbahan. Tama ba, Ma'am Ling? Ayan. Baka hindi pwede mag-video dun sa simbahan papagalitan po tayo. Sarap sanang itur ko kayo dun sa loob. So, papayag sana sila ron. May ano pala, may okasyon yata. May okasyon yata simbahan, kaya di tayo pwede rin mga kabata. May kasalata. Ayun. Wala pa sila. Nantalahin natin. Kung wala pa yung dalo. Kasi pag umakyat kasi kami dun sa Bicol, walang signal po dun. Ayan. Kaya di kami makapag-upload. Pupunta kami dun sa Wi-Fi, piso Wi-Fi. Kaso napakahina. Ano lang po yun, nagpipicture lang. Yung nasa likod ko. Kabatak. May okasyon sila kasi rito sa simbahan. Hindi ko alam. Hindi ko po alam kung anong okasyon. Kasi may nagtanong kasi sa akin kanina kung anong oras daw umpisa. Yan. So yun po. Yan o. Napakaganda ng simbahan. Babel Bravo, shoutout po sa inyo. Shoutout po kay Tintin Pros. Kasama ko dyan sa sa Tuda na Beverly Prince 2. Shoutout po sa iyo. Kumusta pre? Project 89, kailan balik nyo Kabatak ng Bulacan? Di ko pa sure po kay Bayaw. Kasi baka pagkatapos ang libing nung no pisa nila. Baka Martes na po kasi ang libing Magipaglibing pa kasi yung si Mama. Ayan, magipaglibing pa po yun. Bali Martes, siguro mga Miyerkules ko kami makabalik ng Bulacan mga Kabatak. Ayan. Project 89, baka mga Miyerkules pa. Ayun. Yan, simbahan. Nandito tayo sa sa harap ng kotse. Nakaupo. Sandal tayo dito. Bali 100 square meter lang nabili ni Bayaw na lupa. Dapat 300 yon. Nawawala pala yung yung titulo ng lupa. Lalakarin pa sa land registered. Yan. Para makahingi ng copy. Para yung kay Bayaw mapagawa niya ng titulo. Yung nabili niya. Binayaran niya yung 100 square meter. So nabakuran na namin kahapon. Kaya paikot yung 100 square meter. Ayan. Kuya Gatcho, may cord. Wala pa po Sir Jericho.
Yung ginagamit kong barina yung sinauna pa yon, wala nang reverse. Nagtsatsagaan ko lang. Wala naman tayo pambili, Sir Jericho. Ayan. Ayan, ganda nung simbahan. From Asinet, hello Sir Jericho. Ayan. Ayan, salamat po sa mga nag-tune in. Mga supporter ni Bayaw. Ayan. Mga lupit na supporter. Ayan. At maraming salamat din po sa pag-support sa akin channel. Kuya Gatcho Official po. Tataba po ng inyong puso. Ayan. From Sir Jericho. Asan daw po si Marvin? Asinet. Asinet. Ay daw po project from Project 89. Saan lang po tayo? Gilid ng kalsada lang to. Ayan. Gilid lang po ng kalsada yung yung simbahan, yung highway. Ayan. Mga dumadaan na jeep, mga namamasada. Ayan. Ayan. Doon po kami sa bundok na yan, yung mataas na yan. Yun. Ayan. Diyan kami nung isang araw sa pinakantuktok na yan. Diyan kami natulog sa kubo. Sa kubo ng bayaw ni Kuya Noli, yung kapatid ng asawa niya. Ayan. Doon kami natulog nung nakarang gabi. Sa bundok na yun, ayan. Ayan. Yung mataas na yun. May tower. Nagluto kami ng tinulang manok. Ayan. Native. Manok na pula. Natinula na. Ang manok na pula. Ayan. At nakaubos kami ng isang impilitro. Sarap ng tulog. Sarap matulog doon sa kubo, mga kabata. Kuya Gatcho, at muna ako. Okay lang po, Ma'am Lynn. Maraming salamat po sa pag-tune in. Maraming salamat po, Ma'am Lynn. May kadit daw, sabi ni Ma'am Asinit, si Ma'am Lynn. Sabi ni Sir Jericho, napapasana all talaga ako. Wala pa bang nakikita si Milvin ng daragang magayon? Wala pa, masilan po si Milvin. Masilan. Sir Jericho, magsasadyan daw po si Ma'am Lynn. Ayan, pambili ng chocolate ng aking dalaga. Ayan. Ayan, from Kuya Noli, hello everyone. Ayan. Nung kumain kami ng tinula, hindi makahinga si Milby, nasobrahan ng busog. Sabi ko, pag inatake ka, ihuhulog kita dyan sa bangin. Ayun. Ramlin Martinez, thank you Project 89. Ikaw din, ingat ka sa pag-drive mo. From Kuya Noli, Len, ehem. From Asinit, Kuya Noli, naglilihi ako sa pili. Haha, baka naman. Masarap talaga ang pili dito. Yan. Rolando Torado, Kuya Noli, ehem. Ayan o, ganda ng simbahan mga bata ko. Pero kasi okasyon, hindi ko kayo maipasal dun sa loob. Ramlin Martinez, yo yo yo, Kuya Noli, pagpunta ka Borias, bili mo ako pusit 1 kilo.
pay you back. Kuya. Ayan na po si Melvin. Ayan. Ayan na po si Melvin, oh. Parating na, oh. Bin! Pagod daw kay Ma'am Lynn. Hello, Mama Lynn. Kalin. Yan. Ayan po si Melvin. Yan. Di makahinga. Sobrang daming nakain ng tinula. Sabi ko, pag natay ka, ihulog kita dun sa bangin. Nandun kami kasi sa tuktok ng bundok. Doon. Isang araw, doon kami natulog. Yan. So, yun. Marami nagpa-park. Yan. Kasi, yan, nagpa-park sila. May okasyon kasi. Maraming dumandalo. Kasal ata. Kasal. Yan, nasilaya nyo po ang ganda ng simbahan ng Albay, Santo Domingo. Yan, napakaganda po. Yan, may Mama Mary dun sa gilid. Yung, pinunta natin kanina at nagtirik tayo ng kandila. Ehem, Sir Jericho, buti pa kayo, may kayakap pag malamig. Ehem. Dito po si Melvin, oh. Baka gusto nyo ng kayakap. Ma'am Lynn. Ehem daw, ehem. Shout out. Minsan lang meron panggabi. Si Mrs. Lol. Torado, Melvin, ingat sa pagkain. May nakakaligtas sa putok ng bulkan. Pero sa putok rin dyan, wala. Ayan po, ang laki na ng tiyan, oh. Laging busog. Yan. So, na ibig sabihin yan, hindi siya pinapabayaan ni Kuya Nolly. Ay, Ate Lynn. This asinit, sana all. Ehem. Ate Lynn. Yan. Yan, Sarah kay Ate Agnit. Kay Sir Marvin at kay Ate Lynn. Yan. Shout out na po. Ayan. So, maraming salamat po sa mga nag-tune in sa live natin. At mga nag-comment, nagla-like o nag-heart. Ayan. Ayan. Melvin, shout out po. Shout out sa'yo. Project 89. 89. Tulog pa yata si Ma'am Raywell Bravo. Ayan. Sabi ni Ma'am Asinit, may malaki namang teddy bear. Yan sis, yan palang yakap mo lagi. Ehem. Rando Torado, Miss Lynn, ehem. Anong masasabi mo, Melvin? Mababawi sa akin sa Ate Lynn. Hindi na namamansin. Yan. Hindi ka na pinapansin ni Ma'am Lynn. Hindi ka na napansin. Ayan. So yun, pag dumating si Bayaw, yun tayo live na natin. Melvin, hinahanap ka na ni Duday. Nakita ko kay Tulpo. Joke. At ay, galit na asawa ni Melvin nung biniro ko nakaraan na may kasamang babae dito. Yes, sis Asinit, yan yung kayakap ko every night. Ahaha. May atraso ba si Melvin? Ricardo Acosta, Kuya Gatcho, malabo po ba? Ayan. Sa araw siguro. Ayan po, ayan, yung malinaw na mga kabatak. Ayan. Ayan, malinaw na po ba Kuya Ricardo Acosta? Ayan. Ano kasi sa araw kanina? Ayan. Orlando Torado, Jericho. Yo. Ayan. Namin nagdatingan po kasi may okasyon. May okasyon sa simbahan. Pakilata. Kaya
tayo makapasyal doon sa loob. Hanggang dito lang po tayo sa labas. Silay-silay lang po doon sa harap ng simbahan yan. Napakaganda po talaga. Napakagandang simbahan. Ang laki. Laki niyan mga kabatak. Balik ko yan. Ayan po. At kumit-kumit lang po tayo mga kabatak dyan. Sir Jericho, ayan po, hanapan natin ng way. Medyo malabo para sabi ni Sir Jericho. Ayan. Ayan. Ayan po, nakataas na po Sir Jericho. Naka ano kasi sa araw. Ayan. Ayan, dito tayo. Ayan. Yun, nakaharap po kasi sa araw doon kaya medyo malabo. Yan, dito tayo sa kabila. Yan. Dito tayo sa may gilid. Yan. Yan, Bin, medyo malinaw-linaw na dito, Bin. Oh. Yan. Yan, malinaw na po. Yan. Hello, Ricardo from Asinet. Sumunod din, Jericho. Rolando Torado, good morning po. Real Bravo, shoutout po. Kumusta po kayo? Magandang umaga po sa inyo. Ayan, gising na po si Real Bravo. Ayan. Ayan. Ayos na po yan, malinaw na. Salamat po, Sir Jericho. Ayan. Ay, Melvin nagpapakot sa likod. Ayun. Ayan, napakagwapo talaga ni Melvin. Ihim daw po, Ma'am Lynn. Ramon Flores, shoutout po. Ayan. Si Riel Bravo, good morning. Si Ramon Flores, MMLSO from Ma'am Lynn. No pansin na si Melvin kay Ma'am Lynn. Wala na ako makita sa live. Yan. Yan, malinaw na po ba? Nakaharap sa araw kanina kaya medyo malabo. Kanina pa na po gising si Sir Real Bravo. So yan po, hindi lang pala nakapagbukas ng kanyang cellphone. Yo. Shoutout po sa inyo. Real Bravo. Hello rin, Asinet. Ram Ricardo Acosta. Asinet, taas mo din kamay mo. Baka luminaw sa'yo, lol. Sir Jericho. Yan. Yan, ito wala pa sa bayaw. Tapos na ba? Ayun pala si Bayaw sa kabila. Ayun. Ayun si Bayaw sa kabila. At nag-i-edit siguro nang i-upload. Ayun, Asinit. Ronald Torado Kabatak. Paikutin mo. Melvin, baka sakali luminaw. Melvin daw yung paikutin. Umikot nga. Umikot nga si Melvin. Ayan. Italin, Rolando Torado, Jericho, yo. Kabatak at Canoli, malabo pa rin. Ayan. Baka talagang malabo yung cellphone ko. Ayan. Ayan, malinaw na po. Ayan, malinaw na. Ayan, malinaw na mga kabatak. Ayan, malinaw na. Ayan. Ano lang ng araw kanina. Ayan po, at kumit lang tayo mga kabatak dyan. Tunin. Yan, nawala yung ano ko. Yan, nawala yung signal mga kabatak. Melvin, good boy.
ka lang dyan. Pagbalik mo sa Bulacan, may hoodie ka. Okay. Wow, salamat Ma'am Lynn. Yun, salamat po. Yan, good boy ka lang daw, Bin. Very connecting yung ano natin. Very connecting yung ano natin. Luminaw na mga connection ni. Ayan. Ayan, nagtampo. El Bravo, GoPro Kuya Gasyo para malinaw. So wala pa po tayong pambili ng GoPro. El Bravo. Sabi ko, Hoodie, yung katulad ng jacket ni Kuya Nolly. Yan, baka bibigyan ka ni Ma'am Lynn. Yan, good boy ka lang daw. Basta good boy ni Ma'am Lynn. Mahina po ang signal, nawawala-wala. Sabi ni Real Bravo, sana all hoodie. Ma'am Lynn. Orlando Torado, malino nga, loading naman. Opo, nawawala-wala kasi po yung signal. Ayan. Ayan, linaw na. Ayan. Ayan. Kitang-kita na po yung kagwapuhan ni Melvin. Ayan. Ayan. Maraming talent na po yung natutunan. Pag galing Bulacan, pupunta rin sa sa Sur. Habang nasa biyahe. Ayan. Asa na si Bayaw? Ano kaya si Bayaw? Nakaupo. Nawala. Ayan, tune in lang po tayo mga kabatak. Ayan. Tune in lang po tayo. Ayan. Sir Jericho Garcia, Bekene Men, Tita Lynn, pengi din ako, Hodi, Ate Lynn, Lord. Sir Real Bravo, kailangan ko rin pasayahin si Milvin kasi ako na lang lagi pinapasaya sa mga pakyut. Ehem. Galit yata sa akin sa radyo, wala talaga ako makita. Hindi po Ma'am Asin, nandito po, ayan, malinaw na. Kanina may tayo sa pinunasan ko yung camera. Ayan, luminaw na. Mayroon yatang Project 89, Ate Lynn, ehem. Torado, Miss Lynn, ehem. Ehem, Sir Jericho from Ma'am Lynn. May kasal po mga kapatid. salamat kay Ate Lynn, Saudi. Yun. Salamat. I love you. Ehem. I love you, Ate Lynn. Ehem. Ayan. Maraming salamat po sa nag-tune in sa ating live. Ayan, at mga nagko-comment. Ayan. Salamat po sa inyong lahat. Ayan. Tinatakpan ni Marvin Asinit, gusto niya kasi siya lang makikita mo. Ehem. Shoutout po sa kaibigan ko dyan sa Canada. Si Oliver Santa Maria. Ayan. Shoutout po sa inyo. Sana nasa mabuti kayo dyan. Pamumuhay. Ayan. Shoutout kay Kusmar Yusuf TV. Ayan. Joseph Villarmino. Shoutout po sa inyo. Kumusta po kayo dyan sa trabaho nyo? Ma'am Lynn, sana all may hoodie. Sana all nga may hoodie. Ahem. Baka naman. Baka ni Melvin. Ayan. Ayan. Ahem. Hey, Bravo. Ahem, Ma'am Lynn. Sana all may hoodie. Ayan. Comment lang po tayo. Ayan. Basahin po natin. Kabatak, magkano kilo ng pansit bato dyan? Project 89. Hindi ko pa po alam. Project 89. Siguro mura lang dito. Tatanong natin sa palengke. Jericho, loko ka talaga. Naku, okay. Load kisa silaw. Yan. Malinaw na po, malinaw na. Jericho, loko ka talaga.
So yun, at habang wala si Bayaw, samantalahin natin dito at mag-live tayo. Ayan, hindi kasi tayo makapag-upload. Mahina signal. Ayun. Upload ng video. Ayan, may ina-upload ako 2 video. Ayan. Maya matatapos na yan. Mahaba-haba pa. Mahaba kasi yung yung video namin na biyahe pumunta dito sa Bicol simula Bulacan. Yung ina-upload ko. So ayan, Milvin. So, narinig nyo yun mga kabatak. Ang pugi daw talaga niya. Nakatilin na. Okay ko talaga na. Oh, yan. Kaso wala na yata si Ate Lynn. Ay, Ate Asinit. Hello po. Ayan. At kay Sir Marvin. Sir Marvin. Daw po sabi ni Melvin. Melvin the Pogi. Amberador ng chicks. Amberador ng chicks. Yan. So yun po. At maraming salamat po sa nag-tune in sa akin live. Yan. Wala pa si Bayaw. Nakapagpinod ka ba? Tapos na daw. Ayun, naghahanap yun ng mababang lag. Naghahanap yun dyan, nag-iikot-ikot. Kilala natin si Bayaw. Yan. Kailangan niya ng content. Yan. Kailangan niya kasi ng content. Sa isang araw ay 4. Nakakaisa pa lang siya. Yung Pacquiao kanina na Puto Kutsinta. Tapos yung yung ang tawag nyo sa Violet? Kanin. Halaya. Halaya. Meron kami doon nasa kanina. Nasa kotse. Yan. Nagtabi kami ng mga kain namin. Tuwan-tuwa yung mga tao doon sa tabing dagat. Nagkaroon sila ng almusal. Yung mga taga roon. Yung una ayaw nila tumanggap. Akala nila yung joke-joke. Yan. So may nakakuha na mailan-ilan ay nagtitanggapan na sila. Kasi nahihiya yung iba, hindi kasi sanay sa mga ganon. May namimigay. Ayan na si Bayaw. Ayan, lalakad na para sa minito. Magkano na tayo. Maraming salamat po sa lahat ng tune in po sa aking live. Maraming salamat sa dyan lahat. Maraming salamat sa suporta sa aking Bayaw, saka Yo! Ayan. Hello! Hello mga Napakita ka na ba ng talent mo? Hindi pa nagpakita. Pakita na ako eh. Na-miss daw niya si Ma'am Lynn. Ayun. Salamat po Ate Lynn Saudi. Magpakabait ka daw, Milby, na may hoodie ka. Pagbalik mo ng Bulacan. Yun. Yun. Sana all. Maganda sa lahat. Nagpakyut pa. Nagpakyut. No? Yan. Nagtanong si Project Kitty kung magkano daw kilo ng pansit ba ito. Hindi natin alam, hindi natin listado. Ano dun eh? Per balot eh. Per balot, per bundle daw Per po. bundle eh. Project Kitty Baka 300 siguro. Baka lang. Oh. Ayan. Yung matas-taas siguro. Hmm. Ayan. May kasi, may kasalata dito. Oh, may kakalik. Ayan. Ramon Flores, yo, Kuya Noli. Ay, abangan nyo po. Upload ko mamaya yung mayroon tayong biniling lupa dito sa Albay. Ayan. Ayan, mamaya ako i-upload. At ito yung deed of sale na gawa ko. Ayan po siya sabi ko kanina. Ano pala ngayon? Kasi Sabado. Wala palang sarado yung munisipyo. Pambirang buhay. Ay, yung nga pala. Lunis pa. Pambirang buhay. Right. Ayan. Ayan. Matagal-tagal pa pala mag-i-stay si Milvin dito. Tayo dyan. At ang libing nung pinsang ko, Martes yata o Merkulis. Oh. Nakakabiyahe pa tayo ng Bulacan, Wibis. Ilan pa tayong diet? Nadaan pa kami ng diet sa amin. Oh. Ayan. Kapasyalan natin doon. Maraming pwedeng i-vlog doon. Pasyalan natin yung pulse doon. Tutor namin kayo doon sa pulse doon. Malabo daw. Ay, hindi si Bayaw nakaka-upload, nahihirapan kaya ayan, live muna sa kanya kahit paano mayroong pumasok na revenue. Yan. Nai-stress si Kagatso. Hindi makapag-upload. Yan.
Kasi hina ng signal kasi. Kabatak. Wala. Nag-umpisa pag-upload, nawawala. Cancel. Yan. Kaya bot, maraming salamat. At Yung mga isang oras man lang yung live mo. Mahigit para maganda-ganda. kaya po. Maraming salamat sa nag-tune in at mga nagko-comment. Minsan, Minsan lumilinaw. minsan na signal yan, na signal. Sa signal po. Mahina kasi po ang signal. Sir Jericho. Pero malinaw naman yung kuha ng camera o nakikita namin. Kaya ba dito? Para istis siya. Para hindi malikot. Yan. So, angat-angat mo lang to. Yan. Yan. Kaya iharap mo na lang kung kaya. Dito. Yan, may tali eh. Yan, para nakaisip na. Tali natin kapatak. Kung sa ano. Talit mo, may pinakita ka ba? Di pa eh. Hindi pa. Pakita mo yung talit mo. Ay. Sorry. Ayaw makita eh. Yan. Yan, alright. O, diba? Alright, ayun. Ayan. Ma'am Lynn, out na ako. Guys, bye everyone. Keep safe always. Salamat po, Ma'am Lynn. Ayan. Sir Jericho, Alawi Brothers. Ayun talit mo, hindi ko ba may napakita? Ako. Talin mo, Bill, pakita ko kayo. Surprise. Ma'am Lynn, kasi Pakita ng bulangan. bibigyan ka daw ng hoodie. Oo. Pakita mo. Pakita mo yung talent mo. Yan. Surprise. Bye, Sis Lee. Jetor, Talin. Asan yung ano ni Melvin? Asa yung no? Asan yung nose? Eh! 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 Ayan. Asan yung teeth? Asa yung teeth? Eh! Yan. Yung ano, yung... Ramon Flores, hello. Ayan, Yung natin hello. Yung signature mo rin. Hey! Ayan. Marvin, yo. Hello, Kuya Marvin, hello. Basta po kayo. Yo. Ayan. O, inaatong si Melvin. Ayan, abangan nyo po yung upload ko baka mamaya mga 11 or maya. Ayan, yung nabiling lupa po natin dito sa ano, Albay, tabing kalsada mismo. Tabing kalsada. Ayan. Pinakaunang investment po natin sa pag-YouTube. Malaki pa yung likod, lupa. Sana madagdagan pa ni Bayaw. Sa suporta po ninyo. Ayan. Hindi malayong mangyari yun. Makakano ulit yan. Marvin, Ramon, yo. Rolando Torado, Marvin, hello. Malabo daw. Ayan. Malinaw na. Ano sa araw na natalo. Tama yung signal po, sa signal. Yan, nawawala-wala kasi. Alright, yan. Malapit na mag-isang oras. Yo, salamat. Ayan. Jericho Garcia, meet the always brother. Martin. Bin Martin, yo, Sir Martin. Ayan, bumalik ulit si Ma'am Lynn. O, di ba, Bin? Nagkakit ka lang na kanina. O, di ba? Bumalik ulit. Ayan. Alupit magpakot si Melvin. Ayan. Ayan.
pag-uwi namin ng Bulacan, baka umpisa na namin yung ano, yung lipat bahay. Baka ayun, umpisa na namin ni Bayaw. Ayun. Panibagong project na yan. Sigurado maganda yun kahit maliit. Yun yung kakaiba, may silong. Sa silong ni Kaka, may taong nakadapa. Kaya pala nakadapa, naninilip ng palaka. Palakang may sungot. Ayun, ayun. Ayos, Marvin, enjoy lang. Vince TV, hello. Mayroon po kasing pumunta ng ano, Burias. Ang mahal ng bayad ng kotse. Balikan, napakamahal ng pagtawid ng barko. Tingnan natin kung makakapunta, iwan ko na lang yung kotse sa pantalan. Ilang oras yun? 2 oras yata yung tawid. Ayan. Din Martinez, Sir Ramon Flores, baka maubos yung bilihin po. May nag-order kasi. Pero mas mura yung lupa sa Burias. Kaya lang, Sir kailangan mo Marvin. pa kasing tumawid. Okay lang po, Sir Baka Martin. mura doon. Okay lang po kami. Yan. Masaya po si Melvin. Yan. Pag nakakasilay ng Daragang Magayon. Yan. Grabe ang itik niya. Pag tumingin sa Daragang Magayon, nilalabas niya agad yung ano niya, yung dimple niyang malalim. Video blurred. Balatan ka na ng daan. Sa balatan ka lang daw daan, yaw. Sabi ni Vince TV. Yan. Okay, Tita Lynn. Lilinaw your vlog. Orlando Torado, hello, Mark Vince TV. Alright? Alright. Sa balatang ko na dumaan, sabi ni Vince. O sa Balatan, sunduin lang ang bangka. Kung may susundo. Maraming bangka doon. Malabo daw, sakit sa mata. Labo. Ayan. Yan, yan. Ano kasi sa araw, natalo ng araw. Ayan. Ayun, natumba. Ayan, ayan, malinaw na. Ayan. Oh, from Lynn Martinez, thank you Melvin sa bakyot mo. Vince TV, ganda ng panahon ngayon. Ganda na sikat ng araw. Ayan. Ayan Melvin, dahil sa bakyot mo, may hoodie ka na. Pag-uwi mo ng Bulacan. Basta ikaw ay magpaka-good boy daw. Basta ikaw ay magpaka good boy. Good boy, good boy. Huwag kang kunin ni Lord. Yan, ganda na suot ni Melvin. Yan o. Nakapang-akro. Yan. Akro yan. Mga kapatid sa akro. Vince TV, Kuya Noli, hoodie ko. Wala, limited pa lang yung ano, hoodie, ilang piraso lang. Sa 10 kasi yung dumating. Ay may Wala kumuha pa. na ng 5. Ng Gina Lay. Papagawa tayo ulit. 20 yun, 10 lang nagawa. Antay-antay na lang sa bagong paggawa ni Bayaw. Ayan. Siya na kung medyo malabo po. Ayan. Ayun, mga kabataan. Ayan. Ang dami ng tao dito. Nagsisilatingan. Simikahan.
sa likod namin, yan, mga ama yan. So ayan po, at maraming salamat po sa lahat ng nag-tune in at nag-comment. Yan. At hanggang dito na lang po ang ating live. Maraming salamat sa inyong lahat. No, nawawala na po yung signal. Wala. Salamat po sa pag-tune in. Ayan, at dun sa mga binabalikan na yung mga old videos ko, salamat sa inyo. At medyo yung upload natin dito, yung mga tamang-tamang ano lang, mga kung saan kami pupunta. Yun lang muna po ang aming mga upload. Tapos kanina may napakyaw ako na titinda ng puto. At ayun, siguro po ano nyo muna, saka na tayo yung talagang yung magcha-charity natin. So ngayon, meron pa rin naman dito, kaya lang hindi talaga yung puro charity. Kung saan lang muna kami nagagawi, yun lang muna kami mga upload. Yan. Ingat po kayo, ingat. Salamat sa pag-tune in. Salamat. Bye po sa ating lahat. God bless to all. Magpalahan tayo na may kapal.